Matapos unang pangalanan ang PBA 25 Greatest Players noong 25th anniversary ng Liga taong 2000, ay bilang pag-celebrate ng 40th anniversary ng PBA, ay nagdagdag pa ang committee ng 15 players at nabuo nga ang PBA 40 Greatest Players. Kilala mang mga mahuhusay at matitinding manlalaro ang mga huling nadagdag, ay marami din naman ang mga nagsabing may iilan dito ang masyado pang bata para maisama kaagad sa listahan at may iba pang mga PBA legends ang dapat maisama. Sino-sino nga ba ang tila mga hindi napansin at mga final cuts sa selection na ito? Pero bago tayo magpatuloy, ay pakilike naman ang video na ito at pakihit na din ang subscribe button. Salamat! One of the best guards ng PBA na talaga namang dependable dahil sa galing ng kanyang playmaking ability. Patunay nga din sa husay ng isang Olsen Rasela ay ang pagiging 9-time PBA champion, PBA Mr. Quality Minutes, PBA All-Star, miyembro ng Mythical Second at First Team, at isa sa mga nagtitimon sa national team ng Pilipinas. Dahil din sa contributions ni Olsen Rasela sa koponan ng San Miguel Beermen, ay niretiro nga ng SMB ang jersey number 17 ni Rara Rasela. Bagamat hindi nakasama sa elite list ng PBA, ay isa nga noon si Rasela sa mga kinonsider isama ng committee. Maaasahan na offensively ay talaga namang tumatak pa si Abby King dahil sa tindi nito sa depensa. Kilala nga noong PBA's one of the best defenders noong 70s at 80s at isa din sa mga dahilan ng mga kampyonatong nakuha ng Toyota at Great Taste Coffee. Mayroon mang Jerry Codinera at Alvin Patrimonio ay nagsilbingang leader noon ng Pure Food si Abby King na nakakuha din ng kampyonato sa hot dogs. Sa buong stint nga ni Abby King sa PBA ay kumolekta ito ng 13 PBA championships. Katulad ni Abby King ay nakilala at tumatak din talaga si The Jet, Jeffrey Carriazo, dahil sa pagiging one of the best two-way players sa PBA. Rookie pa lang sa liga ay talagang nagpakilala na agad si Carriazo at nasa PBA history na nga ang dalawang clutch free throws nito para iselyo ang kampyonato para sa Alaska. Ilan lang sa mga patunay sa pagiging matinde ng isang Jeffrey Carriazo ay ang kanyang PBA Rookie of the Year, 4-time All-Defensive Team Member, Best Player of the Conference, number 22 jersey retired by Alaska and Coca-Cola, at sandamakmak na PBA Championships na highlighted nga ng Grand Slam ng Alaska noong 1996. Isa naman si Carriazo sa final 8 players na kinonsider ngang mapasama sa listahan pero hindi nga lang nakalusot sa dulo. Kung si Tim Cone ang tatanungin ay sa PBA 25 Greatest Players pa lang, ay dapat nakasama na si The Hawk, Bong Hawkins. Isang ang important piece ng Alaska noon si Bong Hawkins na bukod sa deadly outside-inside game, ay napakataas din ng basketball IQ nito. Patunay nga ng taas ng lipad ng PBA career ni The Hawk ay ang pagiging PBA Most Improved Player, All-Defensive Team Member, Best Player of the Conference, 10-time PBA champion na katulad ni The Jet ay flying colors din dahil sa kanilang nakuhang PBA Grand Slam. Kaparehas nga ni The Jet ay isa din on si The Hawk sa mga kinonsider na mapasama sa listahan ng PBA 40 Greatest Players pero hindi din pinalad. Dahil nga sa husay at kakayahang mag-produce na mga puntos, ay isa talaga noon si The Bull sa mga deadliest scorers ng PBA. Napaka-exciting din noong panoorin ni Nelson Asaitono dahil wala itong pinipiling bastusin, maka-score lang. Sinabi nga noon ni Nick Velasco na noong nag-uumpisa pa lang siya sa PBA, ay isa talaga si Asaitono sa mga tumatak sa kanya dahil nga sa tila pambubuli nito sa loob ng playing court. Sa buong paglalaro naman ni Asaitono sa PBA ay meron itong 7 PBA championships at naging 2-time PBA Best Player of the Conference. Ilang beses na ding muntik ng maging PBA MVP ni The Bull at although na-consider ng committee ay hindi pa din nakalusot sa bagong list ng PBA 40 Greatest Players. Ika nga ng nooy mahusay na broadcaster na si Noli Iyala, Sus Mariosep, ikaw na ang maging Danny Sigel. Isa sa mga walking mismatch noon ng PBA ang kilala ding Dynamite Danny. Dahil sa abilidad na umiskor sa anumang parte ng playing court at sino man ang bumantay sa kanya,
ay sakit sa ulo talaga ng mga kalabang kupunan si Danny Siegel. Isa nga si Siegel sa mga dahilan kung bakit napakalakas at napakahirap noong talunin ng San Miguel Beermen. Sa buong paglalaro nga ni Dynamite Danny sa PBA ay nakalikom ito ng 8 PBA championships, tinanghal na 4-time finals MVP at 2-time PBA best player of the conference. Ilang beses nang na-overlook para sa MVP award ay tila kahit sa PBA 40 greatest players ay ganun din ang naging kapalaran ni Danny Siegel. Hindi naman natin sinasabing hindi deserving ang mga bumuo sa PBA 40 greatest players. Ang sinasabi lang natin ay masyado pa atang maaga para isama kaagad sila. At siguro dapat ang mga PBA legends munang mga nabanggit ang nauna. Ikaw, Kadribol, sino ang tingin mong mas deserving sana sa PBA 40 greatest players at sino naman ang dapat mapasama na sa PBA 50 greatest players?